Ako po sa buksa. Sarado mo. Ano tayo? Paano di ba kaya masuso? Dito? Oo. Medyo wendy. Puti? Puti din. Yung love na Malalaman natin dito sa puno ito. Oo. Dito siya naglalagi. sa CR nila. Oo, may tip. Mataas nga yung kilabot ko. Oo, dito. Oh, mataas yung kilabot ko po. Kita o. Tao po. Ito po. Malansa. Matagal na yan. Pag ganyan malansa. Sa likod na po kami ng bahay. Lala ko lang pa. Oh, Nay! Nay! Sige lang po, Nay. Sige. Diyan pala kayo nakatira. Teka lang, Nay. Pusta ko lang sa holy water. Kasi nag-incense ako. Palampasin ko lang kayo kasi nag-incense ako. Para makasagot ka ng utok. Okay. Salamat po. Salamat. Sa pangalan ng tanggalin ko na yung mano rito eh. Kumanin na si Nanay. Biglang ko yung pamamaga ng panya eh. Oo. Gusto mo yung face.
dyan. Dyan siya nakatira Sa CR. Dito sa CR nila. Parang madilim kasi yung CR na lang. Sama na natin sa CR. Bahay nila ito. Hmm. Lakyan na natin itong kwarto ng mata para ano. Ito para mapasbasan na rin. Motor yata nila yun po. Ha? Motor nila. Sama na rin yan para mapasbasan. Chupa, yung motor nila yun. Yun. Ay motor din nila yan kaya sigalit lang. Para mapasbasa, malayo sa lahat ng panganib. Yung mga gaturaso, kasama yung kotse. Pwede makibukas yung pintuan. Tingin na ano. Intenso. Mataas ang ano rito. May nakatira dyan sa punong yun. Sabi ko nga po yun. Duwending pula. So, kahit sige lahat, basta buksan mo lang. Basta sasakyan nila. Sa pangalan ng kumakatad ng nakatispikto sa amin. May nakatira dito malaking tao at duwending. Sa bahay marami. Saan? Di sa bahay. Saan bahay? Hmm. May nakatira ba dyan? Hmm. Ito ano to, apartment? Ay, bukas mo pala. Isang binabasbasan ito sa pangalan ni Jesus. Malayo ito sa lahat ng kapamakan at disgrasya. Sa pangalan ni Jesus sa amin. Mag-speak ka sa amin. Sa pangalan ni Jesus sa amin. Kasama ba yan? Nasa Isa lang sa kanila? isa. Sama na natin. Ito. Hindi. Kasunod. Tara ko. Pwede po yan? Hindi po maaaring na susi. Kahit pwede nyo. Sa kanila rin to. Ano pa, apartment? Hindi pa rin. Tatay yung kotse. Sa ngalan ng Ama. Para malayo sa disgrasya. Pangalan. Konti pa po. Konti na lang. Lagyan natin yung sarapan nila. Sana. Diyan pala nakatira si ate yung... Pwede dito tayo dadaan. Hindi na. Hindi tayo pwedeng abante tayo.